Akong tinadawon karon mga badi. Lasahan. Oh, raman tong gihatod. Oh, dali ka tayo. Kaya gini-cord up niya dito speakers, oh. Huh? Kaya gini-may dito speakers. Ano ba siya? Tama, Paul. Oh. Ay, dito. Kalaag-laag. Kaya rin eh, kaya Mala kay siya. tawagaon siya rin eh. Gawas yung sa yung lunggaan. Ano yung lasahan din. Sumukaw dito. Salad. Padaron din mo. Salad nga, ilahi ang sili. Ay, suka ba? Ano na, suka di oh. Ayun na, dito dito. Gani, kanang tumbok. Saog na na, dito pa. Ating suka. Mura na suka. Ano yung term na daon dito pa? Hindi na ako na palanaw niya. Palanaw. Kasi nadapog ko, grabe. Boss. Alright. Sa Pilipinas. Crunchy and sugar. Ayan, alright. Yan. Okay mo. Pagnagot. Ayan. Parang kinilaw na yan. Ang sarap, ang bango. Alright. Buli mo ang tapos. Okay, ano mo? Alright. Masarap to. Ha! Mix muna. Mekos-mekos. Saka ilagay ang talbos ng kamote tops. Ayan. Masarap na to. Alright! Ang sarap! Ganyan mga badi, pag ginugutom ka, gusto mo na kumain ng sagbot. Sobrang yummy. Ba talaga? Ba talaga mga badi? Oh lala. Ayan na ang itsura mga badi. Bye. Ano na siya? Talbos.